Hi guys! So for today's video, I'll be sharing you my tips and tricks on how I apply my foundation. Someone requested me na, sis, baka pwede ka naman gumawa ng tutorial regarding dun sa pag-apply mo ng foundation. Sabi ko, sige, pwede naman. So for today, gumawa ko ng video yung sa foundation routine ko lang on how I apply it and to make sure na hindi siya mag-crease, hindi siya mag-oil, and maglalast siya ng matagal sa face mo, na hindi mo na kailangan mag-retouch or mag-touch up. Ang kailangan mo na lang is blotting paper na nabibili naman yung sa Watsons, just to remove the oil after like 5 to 6 hours pa naman. So if you want to know how I do my foundation routine, just keep on watching. So okay, mag-start tayo sa primer. I will be using my Angel Veil by NYX. So this is my all-time favorite oil-free primer. So all you need to do is to press it on the face. Ganyan lang. Tap lang to make sure na papasok siya sa pores nyo. So you need to wait for at least like 1 to 2 minutes para matuyo siya ng mabuti. Huwag nyong pagkalagay nyo ng primer, lalagay agad kayo ng foundation. Huwag, kasi may tendency na mag-cake yung foundation nyo. So, ang ginagawa ko, after ko maglagay ng primer, gagawin ko yung kilay ko. So, I'll do my eyebrows off-cam para makapag-save hitter eyebrows. Okay, so next step natin is to put foundation. So I'll be using my L'Oreal Infallible. I'm in the shade Sun Beige 106. So this is Demi Matte Finish. And I'll mix it with my Maybelline Fit Me. So this is for normal to oily skin. Ang shade ko dito is 228. So for daily use, ang ginagamit ko is medyo darker, 228. Pero kapag nag-makeup ako nung kailangan ko medyo magpa-girl, mag-foundation, mag-wig and everything, medyo tumataas yung shade. So I'll go like 2 times higher. So like straight 220. So yellow undertone pa din siya. Para medyo maputi, medyo curly. Now, ang gusto ko dito sa foundation na to is long-lasting. Of course, affordable at the same time. Matte siya, hindi siya nag-oil, hindi siya nag-cake, unlike ng ibang foundation na try ko like cream foundation. It's not for oily skin talaga eh. I'll be using this using my beauty blender, so hindi ako gumagamit ng brush to apply a foundation kasi feeling ko straighty siya and hindi ko makuha yung full coverage na gusto ko mangyari. So what I normally do is that I get this mixing palette and a spatula. I will be mixing this two foundation. So, konti lang, as in konti lang. Yan. As in, ganyan lang ka-konti. Para sa... Kasi pag nasobrahan nyo yun, magkikake nyo automatically eh. So, wala, hindi nyo naman enjoy yung foundation. Full coverage pa din naman siya kahit ganyan siya ka-konti. Okay, so ganyan yan. So, ilagay ko dito yung sobrang sayang naman. And then, I'll be getting my spatula and mix it like this. Sayang yan. Tingnan yung mga natira sa spatula kahit sa mukha ng sayang. Pwede pa naman yan. Hindi naman yung madumi. Now, using my beauty blender, I'll just tap this like this. Tap it like that. To make sure na hindi masyado yung product na hindi masyado madami yung product na makuha nyo. And dito ako nag-start going up. Also, make sure na everything is well blended. Walang namumuo. Huwag kayong titigil ng kakadab ng beauty blender. Kakadab ng beauty blender sa face mo. Hanggang ito nakikita kayo yung namumuo. For my concealer,
I'm using my Maybelline Fit Me, and I'm in the shade 20. So, I'll make sure na papasok siya dun sa mga lines ng under eye ko. And since I have butas here, I'll focus on that. Pwede nyo siyang patagal na ganyan hanggang matuyo para ma-achieve nyo yung talagang coverage ng concealer nyo. Pag super itim na ang ilalim ng mata nyo, pwede nyo siyang patagalin ng ganyan. So again, I'll be using my Dumped Beauty Blender to blend it. So just dabbing motion. Huwag nyo siyang ikukuskus kasi baka matanggal yung foundation. There. So I already have my foundation and my concealer on. Now it's time to set the foundation. So I will be using my RCMA setting powder. This is no color powder. So what I like about this RCMA loose powder, wala siyang flashback. So and super fine ng powder niya. Pwede rin naman gamitin yung Nichido Creamy Glow na setting powder. Okay din yun if you don't have enough budget to buy this RCMA. Though hindi naman ito kamahalan, pero okay din naman. So ang ginagawa ko, nilalagay ko siya dito kasi mahirap siya i-apply. Baka matapon. Nilalagay ko siya dito. So ilagyan na ng shadow powder. And I will be using my beauty blender to apply this. So make sure na konti-konti lang yung paglagay ng powder. Kasi may tendency na mag-cake yung foundation nyo ng todo or mag-dry yung face nyo ng todo kung masyadong madami yung powder. So, what I do is just I press it under my eye first. So, hindi ko siya tinotodo na super powder agad. And then, after nyan, pwede nyo na ulit siyang patungan kasi automatically once na na-apply nyo yung powder, natutunaw na siya dun sa foundation. So i-blend nyo lang din yung ganyan. Huwag nyo gagawin na lalagyan ng ganyan, and then everything is okay. No, dapat i-dab nyo siyang ganyan para kainin siya ng foundation, para matunaw siya sa foundation. So buong face, isi-set ko nyo pa. So, konti lang yung powder, hindi masyadong madami. So, naglalagay ako minsan ng madaming foundation sa under eye ko if gagawa ako if mag-eyeshadow ako ng sobra just to catch the fallout. So, ang binibig ko is yung mga butas ng hindi na nawawala. So, tatapat ko niyan. So, just let it there, bake, hanggang sa feeling nyo okay na yung foundation nyo, hindi na siya malagkit, and everything. So, ayun, after nito, magpo-contour na tayo. So, while baking, I'll finish my eye makeup first. Okay, and then, we will proceed to contouring. So, mag-eye makeup muna ako, mag-eyeshadow ko and everything. Habang nagbe-bake ako ng face ko. Okay? So, simple makeup lang, simple makeup eyeshadow lang yung gagawin natin. Hindi naman yung intense na katulad lagi kong ginagawa. So, for natural look na. Okay, I'm now done with my eye makeup. So, I have my lashes there. Eyeshadow lang, tapos lip liner. Okay, now, after we set the foundation, after baking, you need to remove all the excess powder. So what I do is that I grab a powder. So I'm using my Fenty blotting powder for my under eye. So I'll just apply it under my eye to remove the excess powder, and also on my nose. Okay, sa loob ng sa ilong, dyan, dito. Kung saan yung palaging nag-o-oil, yun yung nilalagyan ko nito blotting powder from Fenty Beauty. And then after yung matanggal yung mga excess powder sa under eye, grab another fluffy brush and then go get your pressed powder. So I'm using my Maybelline Fit Me, and I'm in the shade of Buff Beige 130.
So, I am applying this all over my face. Mamuo! So, after nyo matanggal na yung mga powder and everything na pinang-bake nyo, kuha kayo ng angled brush. Pero ang ginagamit ko kasi yung ganitong plastic brush. Hindi ko makakang tawag sa ganitong plastic brush. Tapos, magko-contour tayo. I'll be using my Tarte palette. Ano ang tawag dito? Tarte Clay palette. Face shaping palette. So, this one here, wala nakalagay na shade sa ilalim. Terracotta. Ang shade is terracotta. Ito. I'm just using this to do my contour. So, first, dapat, pag magko-contour kayo, itong dulo ng tenga ninyo, from here up to there. So, dito kayo mag-start. So, ganyan. Pag ganito. So, circular motion. So, lagyan nyo rin yung temples nyo dito. Same thing, ginagamit ko din to, yung Tarte. Yung shade na to for my nose contour. So, this is that. Sobrang dali lang naman mag-foundation, mag-contour. Depende yan kasi, minsan depende yan sa mga ginagamit ko na products. Minsan, magaling kayong mag-contour, pero hindi yung ma-effect ng products nyo. So, I suggest, bumili na kayo nung worth it na product. So, if ever, syempre, wala naman mabibili dito sa Pilipinas itong Tarte, pwede din kayong bumili sa, meron dito sa department store or sa Watsons. Pwede rin yung gamitin yung sleek. So, meron din yung shade na ganun doon. Ito, this one, pwede din yan. And kung medyo maitim ka naman or medyo nasa darker tone ka, I recommend yung BYS matte bronzer. There. So, super ganda nito, guys. Ginagamit ko ito lagi. Pero simulang nakilala ko si Tarte at nakuha ko siya. Medyo mas okay sa akin si Tarte. Pero okay din naman yung BYS. Matagal din naman kami nagsama niyan. So, i-perfect niya lang yung pag-bronzing, pag-contour, lang ganyan. So, I'm using my Pinkies collection. Ang shade niya is, wala nakalagay, pero color pink. So, ang ginagawa ko, konting-konti lang, tap, and then make sure na ilagay yung shade para hindi intense yung color at para maiwasan yung mga harsh lines. So, pag mag-blush ka, dito lang sa ibabaw ng contour or i-mix nyo yung contour together with the blush. So, konting-konti lang, as in konti lang. Magkaroon lang siya ng konting color. And then, dito sa cheeks. Now, for the highlights, I have choices. I have options for you. Now, I'm using Ofra. I will be using Ofra for my highlights kasi super intense ng pagkaka-highlights nito. Pero kung hindi naman kayo ayaw nyo naman ng medyo blinding, ayaw nyo ng super pack na highlights, pwede rin yung nasa sleek, yung na-mention ko kanina, meron ito yan sa department store and sa Watsons. Yung nasa gitna, pwede rin yan, yung pang-highlight na yan. So, maganda rin yan, pero hindi siya blinding, unlike itong Ofra. So, pwede din yung sa Essence, Pure Nude Highlighter, pwede rin yan. Pero, today, ang gagamitin ko is yung Ofra. Dito lang siya, inimix nyo lang siya ng konti. Hanggang dyan lang. Kasi hindi ko nilalagyan yung banda dito kasi butas-butas nga yung vest. Ang ending. May empa niya yung may empa niya yung butas ng face ko. So, konti lang. Konti lang siya. And then, sa nose, konti lang sa tip ng nose. And then dito. So, yung natira dun sa brush mo, pwede nyo gamitin dito. This. I'll be using my MAC Prep and Prime 6 primer. So, pwede rin naman tong Milani Make It Last. Kasi paubos na siya. Pwede rin naman to. And also, sa drugstore, pwede yung Nichido Matte and Stay yata yung pangalan nun. Maganda rin yun. Na-try ko siya dun sa, kasi malapit. Nag-work ako dun eh. Nag-work ako sa malapit sa SM. So, lagi akong dumadaan dun. Na-try ko yung Nichido Set and Stay, okay naman siya.
So, okay, isi-set na natin yung foundation to make sure. Bakit yung kailangan ng setting spray? Kasi sobrang importante ng setting spray. Para lahat ng powder, kung hindi powder sa face mo, is matunaw. Okay, so this is how you spray. Ganyan, taking yung total spray. Now, after yan, go get your beauty blender kasi hindi nilalagyan yung sa ilalim ng mata eh. Minsan ang nangyayari, super dry ng under eye nyo kasi hindi siya na-set na ng setting spray. So, ganyan lang. And then, kuha kayo ng fan. Tapat nyo lang sa face nyo para matuyo siya. Let it dry. So, there. Pag natuyo siya, okay na siya. And there you have it, guys. Here's the final look of my foundation routine. So this will last for 8 hours. Tama, 8 hours, 12 hours. Pero, to tell you honestly, pagdating ng 4 hours, after 4 hours, medyo mag-oil ng konti lang yung ilong ko. Pero hindi siya katulad ng normal na pag-oil ko, katulad nung pag nag-a-apply ako dati ng foundation, like foundation lang, and then press powder, hindi siya ganun ka-oil. Unlike ito, maglalast na siya ng matagal. At the same time, hindi ka masyadong mag-oil. And super natural look lang siya. Kung titignan mo siya ng malapit, ganyan siya. Okay. So, I hope you like my video, guys. Thank you so much for watching. And if you like this, please like and share my video. Thank you so much. Thank you so much. Bye-bye.